mga peps! Welcome na naman sa ating bagong tutorial gamit ang Cameo 4. This is Daniel again from Legal Project PH, and for today, gagawa tayo ng, ayan, party hat. Ayan, marami kasing tatanong kung paano gumawa ng party hat. So, ito yung tutorial. So, in this portion, ang laki kasi ng ulo ko, napupunaan ko dito sa party hat. Medyo maliit. Since pambata na naman kasi ito talaga. So, in this portion, ayan, matututunan nyo kung paano gumawa ng party hat, kasama yung paano nga pa mag-template, gumawa ng design using Photoshop and Silhouette Studio. So, let's start. So, ayun na nga mga febs. Gagawa tayo ng, tawag dito, party hat. Ayusin natin itong webcam natin. So, this is the template. Ito yung ginawa nating template. Takuha lang natin ito sa group ng Cameo Group PH. Ayan. So, para maglagay tayo, isip tayo ng team. Let's say, ang team natin is Avengers. Hanap lang tayo ng wallpaper. H3. Punta tayo sa wallpaper access. Wallpaper? Maganda ba itong kaso putol, maganda yung buo. Ito maganda. Close natin yan. Then download wallpaper lang natin. Ayan, download na siya. So punta tayo sa template, file, then open. Then punta tayo sa downloads folder kasi magpapunta yung mga dinownloads mo. And then Viola, ayan na siya. Arrange na natin type to vertically, then ilagay natin to. Drag lang natin yung mouse, left click, then drag. Ayan. Then close na natin yan. So, ito na yung pinaka-design ng ating tawag dito. Party hat. So, itong folder na to, itong layer na to, in layer 1, right-click mo lang, then create clipping mask. Ayan. Then, na-adjust natin siya. Tapos, lalagyan natin siya siyempre ng greetings. Kunyari, happy birthday. Type tayo dito. Happy birthday. Happy birthday. Tapos, pipili tayo ng font. So, since meron akong font yung Avengers ba pangalan niya? Ayan. Avengers. Ayan. Avengers pala yung title. Ang pangalan niya. Avengers regular. So, ayan. Then, since 2018 ang gamit natin, don't apply muna natin. Kailangan naka-shift. Okay? Ayan. Tapos, apply lang natin. Space pala. Kalimutan natin. Space. So, para magkaroon siya ng effect, so, yung text, punta tayo sa blending options. Right-click yun yung text, itong text na to, then right-click, blending options. Punta ka ng bezel. Bezel and, emboss. Chisel hard natin. Para bongga. Ayan. Yung size, ayan, 16. Lagyan natin ng drop shadow para then in-normal lang natin. Yung spread, ayan. Okay. Then inner shadow, then inner glow. Tama ba? Huwag na. Ako, okay na ako dyan. Happy birthday. Ayan. Kunyari, lagyan natin. Lagyan natin name. Isip tayo. Joshua. Then, shift. Tapos, drag natin yung pinakakanto. Ayan. Apply lang. Tapos, same pa rin, blending options, bezel.
Bevel pala. Bezel ako ng bezel. Tapos, ayan. Okay. Bigyan ba natin ng inner shadow? Pwede. Ayan. Tapos, download tayo ng mga apoy-apoy effects. Punta tayo ng PNG3. Ayan. PNG3.com. X nyo lang to. Minsan makulit yan. Then, lagay tayo ng anong tawag lang? Embers. Ayan. So, ayan. Siyempre, since Avengers yun, maganda may mga ganun-ganun. So, download PNG lang natin. Dalawa lang kada regular. Pag regular account, dalawa lang yung madadownload mo everyday. So, yan. Open lang natin. Ito tayo dito. Ayan na. Arrange tayo natin. Tapos, drag lang natin dito. And next natin. Bakit si Josh pa yun? Itong downloaded file natin na Embers, lalagyan natin siya dito sa yan, sa baba. Then, create clipping mask. Tapos, adjust na lang natin. Adjust. Yan. Flat. Tapos, para lumitaw yung mga characters, punta ka dito, punta ka sa eraser tool. Adjust mo yung size. Then, yung hardness niya, para may feather effect. Ayan. Tanggalin na natin yung mga unwanted. And then, there you have it. Meron na tayong template ng party hat. So, gagawin natin dyan, file, save as natin. Doon lang tayo sa downloads folder para madaling hanapin. So, PNG. Ayan. Party hat, Avengers. So, hintay lang natin. Then, punta tayo sa Silhouette Studio. Hintay natin bumukas ang Silhouette Studio. Check natin yung mga messages sa Messenger habang bumukas ang Silhouette Studio. May nag-chat. So, diba? Habang nag-vlog tayo, meron pa rin tayong nag-inquire. So, ayan. Naka-business edition tayo. So, makakakita kayo ng mga business edition yan sa online. Sak natin ang ating printer. Ganun ka pala ng buhok ko. Mamaya papakita ko sa ayan. Nakabukas na. Discard natin. Discard. So, page setup natin. A4 lang. A4. Tapos, portrait. Ayan. Tapos, pag mag-print kayo, don't forget lagi na pumunta kayo din sa file, print page setup. Tapos, gagawin nyo siyang A4. Para hindi napuputol yung prints nyo. Kasi may prints border yan. Ito yung print border nyo. Okay? Tapos, merge mo lang. Merge. Ito tayo sa download. Ayan. Party hat na Avengers. Okay. Matik yan. Kapag ka PNG nyo siya sinave at transparent yung background, ito yun yun. Ayan. Pag may mga square-square na ganyan, transparent yan. Okay. So, ikot lang natin to. Rotate lang natin 90 degrees. Tapos, drag natin. Palakihin natin. So, hindi muna tayo gagamit ng O+. Para sa mga beginners, gagamit tayo ng punta ulit tayo sa page setup. Then, click natin registration marks. Ayan. Tapos, yung inset natin. Yan lang. Tapos, adjust na natin. Adjust natin siya ng very light. Rotate lang natin. Mga bed. Medyo maliit to kasi yung mga edge marks.
Pero pwede na rin kasi ulo naman ng bata yung paglalagyan. Unless na lang set ng mga matatanda ng pagka-birthday. Ganyan. So, ayun, then, kuha tayo ng ating photo paper. Photo paper. Ito yung photo paper natin. Okay. Ayan. So, ang gamit natin is the photo paper 240 GSM. Ayan, kunin natin yung ating bond paper. Yung sa ating kasama sa group, maganda daw kapag may bond paper sa likod ng photo paper para madaling kainin. Then, salang natin ating photo paper. And then, ipiprint na natin siya. Print natin. Ayan. Pigment. Ang gamit natin is Epson L130 na pigment. Pag photo paper, ang gagamitin nyo is medium glossy, yung settings, then high. Ayan. Tapos, okay lang natin. So, pupuntahan natin ang ating printer for that part. Okay? Okay lang natin. So, apply, then print. Ayan, napabas na yung ulo ng bata. Ayan, mga webs. Tapos na mga webs. So, ayan. Sabi nga, all packs pa rin yung gamit ko. Ayan. Then, i-alay lang natin ang ating photo paper. So, ayan ang mga webs, ang format ng ating cutting mat. Irasala na natin siya sa ating Cameo 4. Sa natin ang ating Cameo. Tuloy natin ang ating support stand. Then, ilalagay na natin ang ating party hat. Wait lang mga bebs. So, ayun mga bebs, isala na natin ang ating party hat sa Cameo 4. So, punta na tayo sa settings. Nga pala, ang gamit natin ngayon is CB09. Ayan, waiting for connection. Ang lola mo. Bakit? Wait lang, check natin ang ating settings. Nakapatay mga ating Bluetooth. Sabi ko Bluetooth. Hindi na siya kapatay. Ayan, nagsisinking na pala. About it sinking, charot. Ayan, nakaharang ating webcam. So, cardstock, plain, ayan, cut lang. Then, wala paano to, nakaharang si ano. Wait, tagalin muna natin ang ating webcam. Ayan, nilagyan natin sa gilid. Ayan. Ang settings natin is Play Def 5. Bakit no-tone detected tayo? Teka lang, ayusin natin ang ating blade. Manual blade lang tayo. Ay, 2mm pala yan. Sorry naman mga blade. So, Blade Def 5. Gawin natin 25 to. Then, passes to speed natin is 4. So, try natin mag-test. Kaya natin magtatagos. Ayan, tumagos siya best. So, perfect ang ating settings. So, ayun na.
Ilalagay na natin siya. Hit na natin ang ating send button. So, babantayan natin ang camera ko. And rolling na siya. Then, send na tayo. So, itong ating ayun, nakita niyo yung tumagos yung cut niya. Pero hindi siya tumagos sa cutting lab. So, ayun, dahan-dahan lang natin relax. Mas madikit pang ating cutting lab, kaya may naiiwan mga residue. Kating linis na nagagawin natin siya. Ayan. Anong technique? Mukha ng gunting. Actually, nakat naman siya. Masyado pa kasi madikit ang ating cutting lab since bago pa lang ang ating old fox cutting lab. Hello, old fox pa ka naman. Charot. So, ayan. Ang ating party hat. Meron na kayo pang sample ng party hat. So, lalagyan nyo na lang ito ng garter. Kalimutan ko anong tawag. Hanapin ko sa Shopee mamaya. So, ayan na mga peps ang ating party hat finished product. So, ayun na nga mga peps. Nakagawa na tayo ng party hat. So, meron na kayong pwedeng ibenta. Ito kasi ang mura lang costing ito kasi nga mura ko lang nabili yung ating photo paper. Ang photo paper na gamit natin is yung Jojo. Ayan, gusto mo kakaubos na naman ng stock. Dapat ko i-gawin nito. Ayan, Jojo na 240 GSM. Perfect siya para sa ating mga party hat. Ayan. A4 size, 240 GSM to. Actually, mura to 68 pesos bili ko nito. Pero sa Shopee ata nasa 55 pesos. Ayan. So, hopefully, So guys, ayan, thank you very much sa mga nanonood ng ating tutorial and hopefully may natutunan kayo for today. And kung pwede pa matuto na maraming products using Cameo and other printing machines, tutok lang kayo sa aking channel and like nyo na rin and subscribe na rin kayo. Ayan, wala lamang tayo pag subscribe. Thank you very much guys.